Ito po masakit katawan. Meron po akong tula na babasahin, which is ginawa ko po. Rate nyo po kung maganda siya. Nakukuha ko. My dear, maligayang araw aking kaibigan. Naway ako pa rin ay iyong pagpasensyahan. At ayun si Mama. Ayan po, at magandang umaga. At doon ako sa taas, naglalagay kami ni Kuya Jewel ng mga stirrup para sa bigas sa taas. Nagluluto sila, Tricia at si mama niya. Nagluluto sila ng ulam. Baliwanan ko tong GoPro. Ulam te. Opo, with ano? Opo. Gisa tapos kagto. Hello tay. Opo. Tay. Opo. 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 Ayun pala yung ulam na magalang. Opo. Hindi naman daw. Dako na kayo. Abay kayo taaling. Nakatutok niya ito kami sa nyo. Sinutok may kadito ay. Lagay mo na. Oo. Malamig. Nagalin mo yun sa taas lo. Pagdagan mo na ng 55. Bakit po? Yan natin ang hindi na lagi. Pag 7 pesos sa ulit. Ba? Muli din na lang po siya. Sa pinuko na sa ading amin. Yes, it na. Mami.
Luto na ang ating fried fish. Pa! Yan! At ayun si Mama. Lakas! Pagod. Ang panggatong. At ang isang ulam natin pala ay pupo. Ulam namin for today. Masasugan. Nilagay na ang kamatis.
sukat dito. Pero na pag sardinas ako, kita nga na. Hindi lang sa ulan ka sardinas. Dito. Sayang. Isa? Ang kuman prito. Pwede rin. Ay, saan pala? Sige. What an aso. Maaso. Ito na bubuhay. Huh? Rin. Dali may tumaluto. Yan, masula. May isawag ka na to? Ano sa mga sabit-sabit? Ay, sasaw mo, nagloob mo. Ano ako ngayon? Antay ko gagod tulong. Isa pa yun. Dito nagkulay ko ang ayag ko pa ng kamatis. Pwede na. Nagmimina baga si Tiro. Nagmimina.
Nagbuka di ka lo. Ako ginto. Ginto. Bakit saan tumutod na? Pakutod. Magputod na pataas. Ito yung pababa. Takon. Out balance baga mahulog. Pag na ikaw sa'yo na din lahat. Lamig ka. Bumanik ka. Grid. Ano, pagilid mo ko. Sige na. Ito po, Ayan. masakit katawan. Meron po akong tula na babasahin, which is ginawa ko po. Rate nyo po kung maganda siya. Nakukuha ko. My dear, maligayang araw aking kaibigan. Naway ako pa rin ay iyong pagpasensyahan kung minsay nadadamay sa aking katangahan, sapagkat ako ay nagbubulag-bulagan. Sa bawat suliraning aking hinaharap, super ingay ni mama, talaga. Sa bawat suliraning aking hinaharap, ramdam ko ang iyong mahigpit na yakap. Bagamat minsan sa telepono lang tayo mag-usap, ngunit presensya mo'y aking nalalanghap. Super ingay talaga. Akala ko isang ribo ay. Diyos ko. Ma, lower your voice. Ay. Pagkakaibigang hindi inaasahan, sa iyo ko lamang pala matatagpuan. Mga kulitan at tawanan na hindi mabibili ng kahit ninuman. Ng kahit sino man. Dear, kung mababasa mo man ito, minamahal kita ng totoo. At aking pahahalagahan ng husto, mga alaalang iginuhit ko na sa bato. Ito po ay tula na project po namin sa personality development. Ay parang tula po ito para sa isang matalik na kaibigan. Ayun lamang po. Anong sasabi mo? Nag-ipigasint oil na. Nag-ipigasint oil na. Nag-ipigasint oil na. Wow. Yan, kain muna po, kain. Ano mo na lang kadaan ko sa Si Doy Doy, magaang udo. Tinuturuan ko nga itakbo niya. Yung mahalin. Abo. Alibre sa na yan. Rigo. Palibre sa na sa trabaho mo na Aldo. Yung pugong ito. Nakalibre nga yaw sa trabaho. Ay! Magpagpagpag sa awak. Magkumig lang ngayon sa awak. Look. Okay, talo. Libre pa out, ma. Libre pa lang dito sa trabaho. Yan na ka mo, sabay na ka mo. Hindi na. Yung mga Ayun sabay. po. Lang kami. Isa na. Kaun. Ako ay sige. Kaun ako tinapay. Hindi ako nagkukuha, oh. Sabay na, Doy. Nag-aabang sa na yan. Pinauna-una man kami. Yan po kain. Sarap ng ulam namin. Luto ni nila. Ito prito ni Tricia. Luto ng mama niya. Yan po tayo. Talaga, wala. Hindi pwede magugas ang kamay. Charita. Namumugtong mga mata. Ulam na magalang na. Anong kasyon dyan Mga mata ay Dahil ka natugtog. Patugtog ka na yan. Kumagabagad ko nagpapatagtog. Pagka nakatag ko, kasal. Kahapon na ka sa tugtog. Kaya yung vlog ko puro puro speed. Tingnan.
Lakas ng sounds eh. Tayo po tayo kain. Ay na doy! Hindi ka magtampo. Ayan po, at napakasarap ng luto nila. Ubos, kita na masarap po, ubos. Salamat kayan. Salamat sa vlog. Salamat. Kasi Ondoy, masakit yung paa. Nag-jogging. Ayan po, bye-bye.